Bakit ka tumigil, Sergeant Tumibay? Tenyente, uminto kasi yung truck na nasa likuran natin. Baka meron silang problema. Ano na naman kayong problema nila? Check mo nga. Tenyente, nagpapaputok ng baril ng mga tropa natin. Pero wala naman akong naririnig na ganti mula sa kabilang panig. Ben! Search the area! Tingnan niyo kung anong nangyayari. Alamin niyo kung anong binabaril nila. Sinasalakay ng mga dalawang malalaking halimaw ang mga kasama natin! Aswang mga yan! Paputokan sila! Iya! Mamamatay kayong lahat! Ikaw ang mamamatay! Halimaw ka! Ang batas ba na nilikha ng tao ay pwede lang ipatupad sa tao? Paano kung ang nagkasala ay hindi pangkaraniwang tao o yung mga taong may ikalawang katauhan? Halimbawa na lang ang mga aswang na ang sinusunod ay batas ng kadiliman. Yan po ang mga tanong ko sa aking sarili na nais ko ring sagutin ng ating mga listeners, Sir Jupiter. Ako nga po pala si Brenda, isang retiradong sundalo. Ang ibabahagi kong kwento sa inyo ay naranasan ko noong ako ay nasa serbisyo pa. Dalaga pa po ako ng mga panahong yon na nangyari sa mismong baryo namin. Hindi ko na lang po papangalanan ang aming lugar para na rin sa kapakanan ng mga taong nasasangkot dito. Ito pong baryo namin ay sakop ng Kalinga, Apayao, malapit sa bundok. Sa mga giliw nating tagapakinig, kung ikaw ay malapit sa bayang ito, sigurado ako, alam mo ang nangyaring ito. Meron palang mga aswang sa lugar na to. Ang lalakas ng loob nila. Ayaw pa talagang inambush nila. Liblib na kasi ang lugar na to, Sergeant. Kaya kapag may napadaan ng alanganing oras kagaya ngayon, sinasalakay nila. Tayo na! May mga kasama na tayo na sugatan ng aswang! Sige, Tenyente. Tapusin na natin ang mga salot na to. Yeah! Ah! Hindi ako natatakot sa mga kagaya niyong salot! Tikman niyo ang bala ko! Ang galing mo talaga, Tenyente! Nasa pool mo ang isang aswang! Huwag mo na nga akong bulahin. Ang mga kalaban natin intindihin mo. Meron pang dalawang dumating. Sige, Tenyente! Magkita tayo mamaya! Patuloy kaming lumaban sa 4 na aswang na sumalakay sa amin. 2 sa mga aswang ang nasugatan ng malubha kaya napilitang tumakas sa mga yon. Mayroon din naman akong mga tauhan na nasugatan ng malubha lalo na yung nakagat sa leeg. Kaagad kong sinilip ang loob ng truck. Nagulat ako nang makitang wala na roon ang 2 bilanggong rebelde na dadalhin sana namin sa kabilang kampo. Para makasiguro ako, kaagad akong sumampas sa truck at doon ko nga natiyak na wala na ang mga bilanggo. Mabilis akong lumingon sa paligid. Nakatakas sa mga bilanggo! Naging pabaya tayong lahat. Kumilos na kayo! Hanapin sila sa paligid! Tsaka kung hindi pa sila nakakaliyo! Paano nakatakas ang mga yon? Eh, meron mga sundalo na nakabantay dito kanina. Eh wala na nga sila dito eh. Hayong sila Kaloy at Herman! Tinangay sila ng mga aswang! Kumilos na kayo! Habulin sila! Men! Yung isang grupo sumama sa akin! Susundan natin ang mga aswang! Yung iba doon sa bandaron! Ikutan nyo! Yung iba sumama sa akin! Kailangan natin mabawi sa kanila mga bilanggo! Move! Move! Nagtatlong grupo nga kami at kumalat sa lugar na yon para hanapin ang mga bilanggo na tinangay ng mga aswang. Ginalugad namin ang bawat sulok ng lugar na yon. Pinasok na rin namin ang kakahuyan. Hanggang sa sumikat na ang araw ay hindi na namin nakita ang 2 bilanggo na tinangay ng mga aswang. Kaya bumalik na kami sa mga truck namin at nagdiretso na kami sa kampo. Gumawa ako ng report tungkol sa nangyari. Galit na galit ang aming opisyal nang malaman ang nangyari. Nawala mula sa aking pangangalaga ang 2 most wanted criminal sa aming probinsya. Dahil doon, binigyan ako ng indefinite suspension for negligence. As a soldier, kailangan kong sundin kung ano man ang utos ng nakatataas sa akin. Kaya nang bumalik ako sa aming barracks, inihanda ko na ang aking mga gamit. Nagubad na rin ako ng uniforme at nagsuot ng damit na pang-civilian.
Teniente, bakit inilalagay mo na sa military bag ang lahat ng iyong mga gamit? Saan ka pupunta? Uwi na muna ako sa amin, Sarge. Ikaw na munang bahala sa tropa. Anong nangyari? Bakit biglaan naman yata ang pag-uwi mo? Magbabakasyon ka ba? Kailan ka naman babalik? Oo Mukhang matatagalan pa ako bago makabalik. Binigyan ako ng indefinite suspension dahil sa nangyari. Kaya hindi ko tiyak kung kailan ako makakabalik. Bihira naman sila. Muntik na nga tayong mapahamak sa mga aswang na yun tapos ganyan pang gagawin nila sa'yo. Hindi mo naman gustong nangyari eh. As a troop leader, pananagutan ko talaga lahat ng mangyayari sa bawat operation. Naging pabaya nga ako kasi nawala ang dalawa sa pinakadelikadong kriminal dito sa ating probinsya. At ang isa pang problema, nakuha sila ng mga aswang. Yun ang nga, Teniente. Kinuha sila ng aswang. Kung matagpuan mong patay ang mga yun, lalabas na ang totoong report natin. Hindi naman maniniwala ang mga pamilya nila sa nangyari Tiyak na iisipin nilang sinalvage natin ang mga yon. Isa yun sa dahilan ng suspension ko. Kaya simula bukas, ikaw na magiging leader nila. Ingat ka palagi, Teniente. Alam mo, mamimiss kita. Anong sinabi mo, Sergeant? Ang sabi ko, mamimiss kita kasi sanay na ako na palagi kang kasama kapag meron tayong operasyon. Parang kulang na ang araw ko simula bukas kasi hindi ko na maririnig ang mga sigaw mo. Masasanay ka rin nang wala ako, Sergeant. O paano? Alis na ako. Mag-iingat kayo sa mga susunod yung operasyon, ha? Teniente, pwede bang pumasyal kami sa inyo? Oo naman. Kung makakuha ka ng bakasyon, pwede kang tumuloy dun sa amin. Maganda ron, Sarge. Matapos ko nga na mailagay sa army bag ang lahat ng mga personal kong gamit ay nagpaalam na rin ako sa iba ko pang mga tauhan. Lahat sila ay nalungkot sa nangyari. Si Sergeant Marlon Tumibay na lang ang naggatid sa akin sa terminal ng bus sakay ng army jeep. Nang makasakay na ako ng bus, saka lang siya umalis. Mahaba din ang naging biyahe ng bus papauwi sa aming baryo. Ganun man ay hindi man lang ako nakaramdam ng antok. Paano nga, magkahalong lungkot at pananabik ang aking nararamdaman. Nalulungkot ako sa nangyari sa aking trabaho pero nasasabik naman akong makauwi at makita ang aking ina at kapatid. At makalipas nga ang mahabang oras ng biyahe, nakita ko na ang signboard sa tabi ng kalsada kung saan nakasulat ang pangalan ng aming baryo. Di nagtagal, bumaba na ako ng bus at naglakad na lang ako papunta sa aming bahay. Sa harapan ng aming bahay, nakita kong nagwawalis si inay. Nay! Nay, nandito na po ako. Brenda, ikaw nga ba, anak? Ako nga po, inay. Naku, anak. Uuwi ka pala, hindi ka man lang nagsabi. Di sana nakapagluto ako ng paborito mong ulam. Adobong pato. Marami na tayong alaga at lahat ay malalaki na. Ayos lang ho yun, Nay. Biglaan din ho kasi yung pagbabakasyon ko kaya hindi na ako nakapagpasabi. Nasaan po si Randy? Abay, nagpunta sa ilog. Ang sabi sa akin ay titingnan yung inilatag niyang lambat at baka meron na daw nahuli. Pero kanina pa yun umalis. Baka maya-maya lang umuwi na yun. Halika na sa loob ng bahay at nang makapagpahinga ka. Maya na ho ako magpapahinga, Nay. Susundan ko si Randy dun sa ilog. Gusto ko siyang sorpresahin. Kayo na pong bahala sa bag ko, Nay, ha? Sige, mag-iingat kayo, ha? Nitong mga nakaraang araw ay maraming mababangis na hayop ang naliligaw sa ating lugar. Ganun po ba? Sige po, Nay. Dadalhin ko na lang tong baril ko. Kinuha ko mula sa loob ng army bag ang aking baril na nakalagay pa sa holster. Isinukbit ko yon sa gawing likuran ng aking pantalon kaya natakpan yon ng suot kong puting t-shirt. Nagpunta ako sa ilog. Nang makarating ako roon, hinanap ko ang aking kapatid. Hindi ko siya nakita sa lugar na palagi naming pinupuntahan para maligo. Kaya naglakad-lakad ako sa gilid ng ilog hanggang sa matanaw ko na nga si Randy. Nakalusong siya sa tubig at inaalis sa lambat ang mga nakasabit na tilapia at hito.
Hindi niya ako napansin, kaya marahan akong lumapit at naupo sa malaking bato na naroon sa pangpang at pinanood ko lang siya. Maya-maya napansin niya na naroon na ako. Pero hindi sa lumingon, inakala niya na ako si Sheila, ang dalagang nililigawan niya. Sandali na lang, Sheila, ha? Matatapos ko nang alisin ang mga isda dito sa lambat. Diyan ka lang at panoorin mo ako. Oo, sige, dalian mo. Sana'y makahuli ka ng malalaking tilapia at dalag. Ihawin natin mamaya. Ate Brenda! Ikaw nga, ate! Diyan ka lang, ate. Aahaw na ako. Isa na lang itong aalisin ko sa lambat. Marami ka bang nahuli? Oo, ate. Pero dalaga tilapia. Meron ding ito at ilang talangka na sumabit sa lambat. Eksakto ang pag-uwi mo. Pwede nating ihawin to. Mabuti naman kung ganon. Kapag inihaw mo yan, kamatis at asin lang kasama niyan, ayos na. Di nga nagtagal, umahon na si Randy sa ilog. Ipinakita niya sa akin ang mga nahuli niya, nakalagay sa maliit na fishnet. Malalaki nga ang mga yon, kaya tuwang-tuwa kami ni Randy. Nakaakbay pa ako sa kanya nang maglakad kami sa gilid ng ilog. Ganoon kasi kami ka-close ng nag-iisa kong kapatid. Mula nang mamatay si Itay, ako na ang umako ng kanyang responsibilidad. Nang makapasok ako sa pagiging sundalo, tinulungan ko si Randy na makatapos din ng pag-aaral. Kumuha siya ng agriculture engineering at ang kanyang mga natutunan ay ginamit niya para paunlarin ang aming lupang sakahan. Tumutulong din siya sa aming mga kababaryo para ibahagi ang kanyang mga nalalaman para maging maayos din ang pagsasaka ng mga iyon. Mga walang hiya kayo! Akala nyo hindi ko kayo lalabanan? Layuan niyo ako! Ate Brenda! Si Aling Divina! Gustong kagatin ng mga aso. Mabuti na lang at nakaakyat siya sa nabuwal na malaking puno. Tulungan natin siya. Sige, tayo na. Mag-iingat ka. Baka makagat ka nila. Huwag kang mag-alala, ate. Kayang-kaya ko mga lokong aso na to. Mga loko kayo! Layuan ninyo si Aling Divina! Chu! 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 Pambira! Hindi man lang nila inindang pagpalo ko. Hetong sanga ng kawayan. Paluin mo sa batok. Yun ang mahinang parte sa katawan ng aso. Ganun ba yun? Sige nga. Subukan ko nga sinabi mo, Ate Brenda. Nang muli ngang lapitan ni Randy ang mga asong naroon ay pinalo niya sa batok ang mga yon. Malalakas na hagupit ng pinatama niya sa mga yon. Nakita niya na nasaktan talaga ang mga yon kaya paulit-ulit niyang hinampas hanggang sa tuluyang magtakbuhan ang mga aso. Nakahinga naman ng maluwag si Aling Divina. Tinulungan siya ni Randy na makapaba sa nakabuwal na puno. Nakangiti siyang lumapit sa akin. Maraming salamat sa inyo magkapatid. Kung hindi kayo dumating ay baka patuloy akong tatahulan ng mga aso na yon. Mabuti nga at nakakaakyat ako dito bago sila dumating. Hindi po ba kayo nasaktan? Ayos lang ako. Salamat ulit sa inyo magkapatid ha. Kailan ka ba dumating, Brenda? Kadarating ko lang po ngayon. Magbabakasyon muna ako dito sa atin. Matagal-tagal na rin kasi ako hindi nakauwi. Oo nga. Napapansin ko nga na madalang kang umuwi dito. Dahil sa pagiging sundalo mo. Ay hindi mo na yata naaasikaso ang iyong sarili. Hanggang ngayon ba ay dalaga ka pa rin? Opo eh. Dalaga pa po ako hanggang ngayon. Wala po kasi naliligo sa akin eh. Ano? Sa ganda mong yan ay walang naliligaw sa'yo. Aba bulag ang mga sundalong kasama mo doon. Kung ako ang binata, aba hindi ka makakaligtas sa akin. Talagang liligawan kita. Natatakot po siguro kay Ate Brenda. Mataas na po kasi ranggo niya eh. Isa na siyang tinyente ngayon. Ay, siya. Ako'y aalis na. Salamat ulit sa inyo magkapatid ha. Kung mayroon ako ba itutulong sa inyo ay pumunta lang kayo sa aking bahay. Opo, sige po. Mag-iingat din po kayo. Pakikumusta na lang po ako kay Sheila. Oo naman, Randy. Sasabihin ko ang nangyari ito kay Sheila. Kung may oras ka, pasyal ka ulit sa bahay. Nang makaalis na si Aling Divina, umuwi na rin kami ni Randy.
Nang makarating kami sa bahay, kaagad niyang nilinis ang mga nahuli ng isda at inihaw iyon. Naghiwa naman ng sibuyas at kamatis si inay, kaya nang makaluto na si Randy, sabay-sabay na kaming kumain. Pagkatapos ng halos 2 taon, ngayon lang ulit kami nagsalo-salo sa pagkain, kaya masayang-masaya si inay. Nang mga sumunod na araw, palagi na kaming magkakasama ni Inay at Randy. Madalas kami sa ilog, may baon na kaming kanin, tapos ay maninisid kami ni Randy ng mga isda gamit ang pangat. Malalaki ang mga isdang nahuhuli namin. Iniihaw namin yon at sabay-sabay kaming kumakain. 1 linggo ang matuling lumipas. Sumama ako kay Randy sa aming bukid para tingnan ang mga tanim namin na palay at mais. Malalaki na ang mga bunga ng mga mais at ang mga palay naman ay malapit na ring anihin. Kaya tuwang-tuwa ako dahil malalaki ang huhay ng butil niyon. Nang uminit na, sumilong kami sa ilalim ng malaking puno. Nang umihip ang malakas na hangin, gumalaw ang mga puno ng mais. Kumilos din ang mga palay. Preskong hangin, di ba Ate Brenda? Ang sarap magpahinga dito kapag ganitong oras. Ate Brenda, bakit parang tahimik ka? May sinasabi ka ba, Randy? Parang lumilipad ang isip mo, Ate Brenda. Nandito ang katawan mo pero malayo yata ang isipan mo. Pasensya ka na. Naisip ko lang kasi yung huling operation namin. Yung 2 pinuno ng mga rebelde na nahuli namin at ililipat ang kampo. Tinangay sila ng mga aswang na umambush sa amin. Nakakapagtaka lang. Oh, ano nangyari sa mga bilanggo? Yun nga hindi ko maintindihan eh. Bakit kailangan pa silang tangayin ng mga aswang samantalang pwede naman silang kainin ng mga yun kahit naroon sa truck? Isinama sila sa pagtakas ng mga sugatang aswang. Hinanap namin sa lugar na yun pero hindi na namin sila nakita. Yun bang dahilan kaya nandito ka ngayon, Ate Brenda? Oo, suspindido ako. Pero wag mo yung sasabihin kay inay ha. Ayoko malungkot siya. Randy, kapag sinabi kong dumapa ka at magtago sa puno, yun ang gawin mo. Bakit ate? Meron bang problema? Ganyan na, Randy! Magtago ka sa puno at dumapa! Kaagad namang sumunod sa akin si Randy. Kaagad siyang dumapa at nagtago sa likuran ng puno. Ganoon din ang ginawa ko kasunod nyo ng malalakas na putok ng baril. Tumama ang mga bala na yun sa puno na pinagtataguan namin ni Randy. Mabuti na lamang at nakasanayan ko na palaging magdala ng baril. Kaya nang bunutin ko ng baril sa aking bewang, bahagya akong sumilip sa puno upang alamin kung nasaan ang kalaban. Pero muli akong nakarinig ng malalakas na putok kaya muli akong nagtago sa likuran ng puno. Napatingin ako kay Randy. Muli ko siyang sinenyasan na gumapang sa papunta sa palayan dahil ang mga kalaban namin ay nasa maisan. Halika na, Ate Brenda! Umalis na tayo dito! Sige na Randy, mauna ka na. Huwag kang tatayo. Gumapang ka lang. Ingatan mong ulo mo dahil ang kalaban nasa maisan. Hindi ko alam kung ilan sila. Dalian mo na. Susunod ako. Sige, Ate Brenda! Sumunod ka agad sa akin, ha? Natagpuan ka rin namin, Teniente Brenda di Makatao. Magpaalam ka na sa mga mahal mo dahil ito na ang katapusan mo! Sinong babae yun, Ate Brenda? Bakit galit na galit sa'yo? Hindi ko alam kung sino siya, Randy. Pero alam mo naman ang klase ng trabaho ko eh. Hindi may iwasang merong magagalit sa akin. Lalo na yung mga masasamang tao. Dalawa lang sila! At sa tingin ko, hindi naman sila armado. Kaya pagkakataon na natin ito makakasama! Sugurin yung babaeng yan! Mula sa tanim naming mga mais, lumabas ang 2 lalaki na armado ng mahahabang baril. Mabilis silang nakalapit sa akin. Bigla akong lumabas sa pinagtataguan kong puno at pinaputokan ko sila. Kapwa sila tinamaan sa ulo. Kaagad kong kinuha ang mahahabang baril na nabitiwan nila. Inihagis ko kay Randy ang isa at ang isa naman ay ginamit ko. Nang masilip ko ang maisan ay nakita ko na mayroon na namang palabas doon kaya pinaputokan ko sila. Ganoon din ang ginawa ni Randy habang nakadapa sa pilapil ng palayan. Magkakasabay na bumaligtad ang 3 lalaki. Tinamaan kasi sila sa katawan pero nagtaka ako dahil muli silang bumangon at pinaputokan ako kaya muli akong nagtago sa puno. Anong klaseng mga tao yan, ate? Parang baliwala lang sa kanilang mga bala na tumatama sa kanilang mga katawan. Tipirin mong bala mo, Randy. Ang ulo nilang dapat mong patamaan.
Isang bala, isang buhay. Kung magkakaroon ka ng pagkakataon, tumakas ka na. Haharangin ko sila. Hindi kita iiwan dito, Ate Brenda. Dalawa tayong lalaban sa kanila. Teniente Brenda Di Makatao! Bagay na bagay talaga sa yung apelido mo. Di Makatao! Ibig sabihin, wala kang puso! Pinatay mo ang tatay ko kaya papatayin din kita! Hindi ako sigurado kung sinong tatay mo. Pero nakakasiguro ako na masama siyang tao. Nagpapatupad ako ng batas. Kaya ang sino mang lalabag doon, kailangan managot. Tama ka! Meron kayong batas, pero meron din kami. Sino mang may utang sa amin, nagbabayad yun ng kanyang buhay. Sige! Kung talagang suko hanggang langit ang galit mo sa akin, lumabas ka dyan, harapin ako. Tapusin na natin to. Ikaw lang ang matatapos! Mga kasama! Sugod! Kung ganon, pahihirapan ko muna kayo bago niyo ako mapatay! Yeah! Sa pagkakataong yun ay ang ulo na ng aking mga kalaban ang aking pinatamaan kaya bumagsak ang mga yon. Pero naubusan ng bala ang Armalite na hawak ko kaya ibinaba ko iyon at muli kong inilabas ang kalibre 45. Tiningnan ko ang magasin ko, kakaunti na lang din ang bala nyon. Nang tingnan ko si Randy habang nakahiga sa putikan ay kinalas din ang magasin ng Armalite para tingnan ang laman. Ate Brenda, ilang piraso na lang ang laman ng magazine ko. Kukunti na lang din ang bala nitong baril ko. Kung makakalapit ako sa bangkay ng lalaki yon at makukuha mga reserbang magazine sa kanyang katawan, may pag-asa tayo. Sige ate, gapangin mong lalaking yun. Kukuberan kita. Delikado, Randy. Hindi ko makita kung nasa ng mga kalaban natin. Nasa loob sila ng maisan eh. Sumilip lang tayo ng bahagya at pinapaulanan tayo ng bala. Kung ganun, ano ang gagawin natin? Umalis na tayo. Gumapang tayo sa putikan. Diyan sa palayan. Sa gilid ng pilapil. Tayo na! Sige Ate Brenda. Nang sumilip na ako sa gilid ng puno, isa pang lalaki ang lumabas mula sa maisan. Muli kong inasinta sa ulo. Nawasak ang ulo niyon kaya wala ng buhay nang bumagsak. Alam ko na medyo nakaramdam na ng pag-aalinlangan ng mga kasamahan niyon na lumabas sa maisan kaya sinamantala naman namin ni Randy ang pagkakataon. Gumapang kami sa putikan. Nagkubli kami sa mga matataas na huhay ng palay. Di nagtagal nakita ko ang mga lalaking lumabas ng maisan. Pinaulanan kami ng bala kaya nagsumiksik kami Randy sa gilid ng pilapil. Halos lumubog na kami sa putikan habang nakadapa. Hanggang sa makita kong nagdurugo ang balikat ni Randy. Tinamaan na pala siya ng bala. May tama ako, Ate Brenda. Sa ibabaw ng balikat ang tama mo, Randy. Tumagos ang bala. Heto panyo ko. Itapan mo dyan sa sugat mo para mapigilan ang pagtagas ng dugo. Huwag mo akong intindihin, Ate Brenda. Kaya ko pang tiisin ito. Grabe, ate. Ganito palang nangyayari kapag napapalaban kayo. Oo, Randy. Kaya lang nakakalungkot eh. Nadamay ka pa sa problema ko. Pasensya ka na ha. Dahil sa akin nasugatan ka pa. Para ako pa nagdala ng kaguluhan dito eh. Hindi naman tong bakasyong inaasahan ko. Ayos lang, Ate Brenda. Alam ko naman na hindi mo ito gusto. Pero kung ito talagang kapalaran natin, masaya akong tatanggapin. Dahil naranasan ko ding makipaglaban kasama ka. Sige na, Ate Brenda. Handa na ako. Talagang matapang ka rin ha. Buong loob mo. Sige, sabayan na natin sila. Ang nakakalungkot lang, kapag sabay tayong nawala, pag-iisa na lang si inay. Tama ka, ate. Pero ang kapalaran ay hindi maiiwasan. Kung dito tayo nakalaan, tanggapin natin ang maluwag. Pero mamamatay akong lumalaban. Yeah! Sige! Lumapit kayo sa inyong kamatayan! Mga salot kayo! Ah! Inubos na nga namin ni Randy ang bala ng aming mga baril. Pinaputukan namin ang mga kalaban na nagtatago sa maisan matapos ay ibinaba na namin ang aming mga sandata. Akala namin katapusan na namin. Pero nataranta ang mga kalabang nasa loob ng maisan nang mayroon pang isang grupo ng mga armadong tao ang dumating. Ang ninong ko na si Narciso na siyang kapitan del barrio sa aming lugar.
Sila ang hinarap ng mga kalaban na nagtatago sa maisan hanggang sa mag-alisan ang mga kalaban. Inakala nila lahat ng dumating ay mayroong baril pero ang totoo 3 lang sa kanila ang may baril kasama na doon ang aking ninong Narciso. Nang lumapit sa amin si Ninong, saka lang kami tumayo sa putikan. Ninong! Mabuti dumating kayo. Kung hindi baka nadali na kami ng mga kalaban. Narinig kasi namin na mayroong malalakas na putukan na nangyayari dito. Kinumpirma ng inay mo na kayo ni Randy ang sinasalakay ng mga ito. Kaya kaagad kaming pumunta rito. Armado silang lahat. Mabuti na lang. Naniwala sila na lahat kayo'y armado kaya tumakas na sila. Mga kasama, may mga armas yatang naiwan ng mga kalaban. Kunin ninyo na at ang magamit natin. Wala na po kayong makukuha. Kasi tinangay na rin nila ang mga nabitiwang armas ng mga kasama nilang namatay. Brenda, Randy, ayos lang ba kayo mga anak? Ayos lang ako, inay. Itong si Randy. May sugat siya sa balikat. Pasensya na po kayo. Parang sinundan ako ng mga kalaban dito eh. Nadamay tuloy si Randy. Brenda, anong klase bang tao itong mga nakalaban ninyo? Bakit mayroong mga pangil at ang hahaba ng mga kuko? Ano pong pangil? Anong mahahabang kuko? Ito, tingnan mo itong mga bangkay na narito. Kaya pala mahahaba ang manggas ng damit nila ay puro balahibo din ang kanilang katawan. Ibig sabihin, hindi sila basta tao. Mga aswang sila. Aswang? Aswang na gumagamit ng baril? Kaya pala kapag sa katawan lang sila tinamaan, hindi nila masyadong pinapansin. Kayang-kaya nilang tiisin ang parteng may sugat. Mga aswang pala sila. Kaya tama lang pala na sa ulo natin sila pinatamaan para tuluyan silang mamatay. Pero sa pagkakatanda ko, wala naman akong napatay na aswang para magalit sila sa akin. Pero nabaril meron. Yung nakalaban namin sa huling operasyon bago ako umuwi. Brenda, hindi kaya namatay ang aswang na nabaril mo kaya binalikan ka ng mga kamag-anak noon para maghiganti? Naisip ko na maaaring tama si inay. Yun nga ang sinabi ng babaeng kalaban namin kanina. Gusto niyang ipaghiganti ang kanyang ama na pinatay ko. Kaya nang makauwi na kami sa bahay at umalis na rin si Ninong Narciso ay kaagad kong sinabi kay inay na kumuha na ng mga damit niya pati si Randy. Hindi na kami pwedeng manatili sa aming bahay. Baka kasi yun naman ang salakay ng mga kalaban. Sa ngayon kasi para pa rin akong nalilito dahil hindi ko kilala ang mga kalaban ko. Hindi ko alam kung kailan sila muling sasalakay. Habang naghahanda kami ng mga damit ay napansin ko na parang nag-aalangan si inay na iwanan ang aming bahay. Nay, pansamantala lang naman to. Kapag naayos ng problema natin at nagbalik na sa normal ang sitwasyon, makakabalik din tayo dito. Gusto ko kasi na matiyak kung ligtas kayo bago ako kumilos para harapin sila. Eh, saan naman kami ni Randy magtatago? Nay, doon na lang muna kayo kina Lola Lydia sa kabilang baryo. Mas ligtas kayo doon. Katabi lang ng barangay hall ang bahay nila. Nay, kayo na lang magtago kila Lola Lydia. Sasamahan ko at tutulungan si Ate Brenda sa laban niya. Randy, samahan mo si inay. Delikado mga kalaban ko. Hindi sila ordinaryong kriminal. Mga aswang din sila. Isa pa, may sugat ka na sa balikat. Kailangan niya magamot. Kaya kong sarili ko, Ate Brenda. Ampat ng pagdurugo ng sugat ko. Pero kailangan mo pa rin madala sa ospital para magamot yung sugat mo. Baka may impeksyon yan. Alalahanin mong lumublob tayo sa putikan. Tama ang ate mo, Randy. Kailangang magamot ang sugat mo. Kung gusto mo siyang tulungan, ay kailangan mo munang magpagaling. Hindi sanay sa labanan si Randy, Nay. Sinuwerte lang kami kanina. Isa pa patatagal ang gumaling ang sugat niya sa balikat. Hindi rin siya makakalaban ng maayos. Pero gusto kitang tulungan, ate. Kung talagang gusto mo akong tulungan, bantayan mo si inay doon kina Lola Lydia at may iuutos pala ako sa'yo. Kapag naihatid mo na sina inay doon kay Lola Lydia, pumunta ka sa aming kampo. Hanapin mo si Sergeant Marlon Tumibay. Sabihin mo ang sitwasyon ko dito.
Sige na nga ate. Sandali lang at ilalagay ko na rin sa bag ang mga damit ko. Ate Brenda, may mga taong umaaligid sa ating bahay. Sina Ninong Narciso lang yan. Hindi sila Kapitan Narciso ang nasa labas, ate. Ha? Palagay ko ay mga kasamahan ng nakalaban natin. Kasi armado sila eh. Kung ganon, pumasok na kayo ni Inay sa basement ng bahay natin. Dali! Kaagad namang sumunod sa akin si Randy. Inangat niya ang sahig ng aming bahay. Yun ang pintuan papunta sa basement. Nang makapasok na sila, kaagad kong kinuha ang Armalite sa ibabaw ng lamesa. Kinuha ko rin ang aking bandolier kung saan doon nakalagay ang 8 magazine na puno ng bala ng Armalite. Kaagad ko yung isinuot sa aking katawan. Noon naman biglang umalingaw-ngaw ang malalakas na putok ng baril. Kaagad akong dumapa at gumapang papunta sa gilid ng bintana. Nagsalimbayan ng maraming bala ng baril at tumama sa loob ng aming bahay. Nangabasag at nagkalaglagan ang mga gamit naming nasira na tinamaan ng mga bala. Gaganti sana ako ng putok kaya lang naisip ko na mas mabuting huwag nang gumanti para sa kaligtasan ni Inay at Randy. Gumapang ako sa sahig hanggang sa makapasok ako sa pintuan ng aming basement tapos ay marahan ko iyong isinara. Noon ko narinig na nawasak ang pintuan ng aming bahay. Ate, mukhang napasok na nila ang bahay natin. Tama ka. Pero hindi ako gumanti ng putok sa kanila para isipin nilang wala ng tao dito. Wala na sila dito. Nakaalis na sila bago ba tayo dumating. Matalino ang sundalong babae na yon. Parang alam na niya ang takbo ng isip natin. Nandito lang ang mga yon ha. Hanapin natin sa paligid. Kung nandito pa sila, sa dami ng mga bala na pinakawalan natin, tsak nagaganti ng putok yon. Umalis na tayo rito at baka may makialam na naman. Tsak na hindi pa sila nakakalayo. Umalis na sila, Ate Brenda. Oo, lumabas na sila ng bahay. Pero kailangan muna natin mamalagi dito ng matagal. Baka kasi nasa paligid pa sila. Mamaya na tayo lumabas. Desperadong mga kalaban mo na patayin ka, Brenda. Tama lang ng plano mo na doon ako sa mga lola nyo at puntahan ni Randy ang mga kasamahan mong sundalo sa kampo. Opo, Inay. Kailangan ko talagang tulong nila. Pero abang wala sila kailangan kong hanapin at alamin ang mga kalaban ko. Makalipas nga ang mahabang oras ay lumabas na kami sa basement. Maya-maya ay natigilan na naman kami ni Randy paano ay may narinig na naman kaming mga boses ng mga taong nag-uusap malapit sa aming bahay. Kaagad akong lumapit sa bintana ng aming bahay at sumilip ako sa mga butas na naroon, likha ng mga tama ng bala. Nakahinga ako ng maluwag nang makita ko sina Ninong Narciso ang dumating, kaya kaagad kong binuksan ang pintuan ng bahay at sinalubong sila. Ninong, talagang hindi ako titigilan ng mga kalaban ko. Hindi pala sila tuluyang umalis. Hinintay lang nila makaalis kayo kanina bago sila muling sumalakay. Narinig nga namin ang malalakas na putok ng baril. Kaya nga lang, ay hindi kami makalapit dahil malalakas na armas ang gamit nila. Walang kalaban-laban ang mga pamalo ng barangay tanod ko. Ay, iilan lang kasi kami na mayroong mga baril dito. Mabuti nga po't hindi na kayo sumugod, Ninong. Kasi kung nagkataon, baka sa inyo pa mabali ang galit nila. Ninong, pwede bang humingi ng pabor? Anong gusto mong gawin ko? Baka pwedeng gumawa kayo ng paraan para ihatid si Randy at Inay kina Lola Lydia. Tapos humingi na rin ho kayo ng tulong sa istasyon ng pulisya sa bayan. Ipaalam nyo na dito sa ating baryo, nagkalat ang mga armadong tao. Armadong aswang ang mga yun, Ate Brenda. Oo, tama. Mga armadong aswang. Hey, bakit hindi ka pa sumama sa amin? Umalis ka na rin dito sa ating baryo. Ninong, kapag sumama ako kina Inay, tiyak na kapag nasundan ako ng mga yon, madadami din sina Lola Lydia. Kaya mas mabuting mamalagi ako dito sa ating lugar. Oo, sige. Doon na muna sa bahay ko si Randy at Aida. Kumakalat na ang dilim. Mahirap nang umalis. Kaya bukas ko na lamang sila ihahatid sa mga Lola Lydia mo. Randy, magpagamot ka. Kapag kaya mo ng sarili mo, puntahan mo sa kampo si Sergeant Marlon Tumibay. Sabihin mo na kailangan kong tulong niya. Sige, ate.
matahi lang tong sugat ko at makakaya ko ng bumiyahe, ay gagawin kong sinabi mo. Kapag may mga pulis na dumating dito sa ating baryo, tiyak na mag-aalisa na rin ang mga yon. Ano palang plano mong gawin? Pupuntahan ko pong albularya si Aling Divina. Meron ako mga bagay na gustong itanong sa kanya. Sumang-ayon naman sina inay sa sinabi ni Ninong Narciso. Kaya nang makaalis sila, umalis na rin ako sa aming bahay. Iisa ang naisip ko na makakatulong sa akin, si Aling Divina na isang albularya. Maingat kong tinahak ang kakahuyan. Naging mailap ang aking mga mata at pakiramdam. Nang makarating na ako sa gilid ng ilog, muli kong nakasalubong ang mga armadong aswang. Nang makita nila ako, kaagad nila akong pinaputukan. Kaagad akong nagtago sa malalaking bato. Nang makabuelo ako'y pinaulanan ko naman sila ng bala. Wala naman akong ibang iisipin kung hindi ang aking sarili, kaya alam ko ang diskarting gagawin ko. Sa wakas, ay muli tayo nagkita, Teniente Di Makatao. Ama lang talaga naging desisyon ko. Hanapin ka sa buong baryo. Alam ko kasi na hindi ka basta aalis dito. Ngayon, ay makakaganti na ako sa iyo. Walang hiya ka, Kaloy! Nang mawala kayo, tangayin kayo ng mga aswang. Inakala namin patay na kayo dahil gagawin kayong pagkain ng mga yon. Nagkamali pala kami. Dahil isa ka pala sa kanila. Buhay ka pala! Tama ka, Teniente. Buhay na buhay ako. Dahil sa mga aswang na tumangay sa amin. Kaya naging kauri nila ako. Tinanggap ko din ang ganitong katauhan para maging malakas at mabalikan kita. Tama si Kaloy. Maniningil kami ng pautang. Buhay mo ang dapat nakabayaran. Ganun pala. Malinaw na sa akin ang lahat. Mga rebelde pala kayo na naging aswang. Kaya pala may mga baril pa kayo. Kaya nga kahit isang batalyong sundalo pa ang marap sa amin, ay hindi namin aatrasan. Ngayon, alam mo na ang lahat. Tama na ang daldalan. Mamatay ka na! Ha! Ang kamatayan mo ang katuparan ng aming misyon. Hindi ka na rin makikita ng mga mahal mo sa buhay dahil kakainin ka namin! Magagawa nyo ng ang bagay na yan kapag patay na ako. Pero titiyakin ko sa inyo mahihirapan kayo! Sigurin niyo mayabang na babaeng yan! Patayin siya! Nang sumugod na nga ang mga aswang ay kinuha ko ang 2 granada na nakasabit sa aking bandolier. Inalisan ko ng pin ang mga yon tapos ay inihagis ko sa mga aswang na unang sumugod sa akin. Nagulat sila nang bumagsak sa kalagitnaan nila ang unang granada. Bago pa sila makaiwas, sumabog na yon. 4 sa kanila ang nasapol at bumulagta. May naputulan ng paa at ang iba naman ay nawasak ang mga katawan. Isa roon ang naukit ang mukha. Nang makabuelo ako, muli kong inihagis ang isa pang granada. Nang muli yung sumabog ay 3 pa sa mga aswang ang nasapul. Walang buhay na bubagsak sa ibabaw ng malalaking bato ang mga yon. Ang babaeng pinuno nila ay malubharing nasugatan sa paa. Nang masilip ko na nag-alangan ng lumabas sa pinagtataguan ng iba pang aswang, gumapang ako sa mga batuhan. Nang makalayo ako, saka ako tumakbo. Tinulong, Janet. Paano ba ang sugat mo sa paa? Kaya mo pa bang tumayo? Huwag akong isipin mo. Habulin mo si Teniente Di Makatao. Huwag niyong sayangin ang pagkakataong ito. Nag-iisa lang siya, kaya kapag nasukol niyo siya, huwag niyo nang bigyan ng pagkakataong makalaban. Tayo na mga kasama. Habulin natin siya. Sundan niyo siya. Sasalubungin naman namin sa kabila. Dalian niyo! Sige! Humabol kayo sa tambol, Mayor! Talagang ginagalit mo ko, ha? Humanda ka sa akin kapag inabutan kita! Nang makaahon ako sa ilog, muli akong tumakbo sa kakahuyan. Hanggang sa makarating ako sa tapat ng matarik na lugar.
Ang malalim na bahagi ng ilog ang pinakaibaba niyon. Nakita ko na patuloy akong hinahabol ng grupo ni Kaloy, kaya muli ko silang pinaputukan. Pero dumarating na rin sa kabilang direksyon ang iba pang mga aswang kasama ang sugatang pinuno nila. Pinaputukan din ako. Doon ko naramdaman ang hapdi ng sugat ko sa noo. Nadaplisan pala ako ng bala kaya nahilo ako at napahawak sa puno tapos ay nawalan ako ng balanse. Kaya nahulog ako at nagpagulong-gulong pababa sa ilog. Nang bumagsak ako sa tubig ay kaagad akong nagkubli sa malalaking bato. Pero napakabilis ng mga aswang. Nakababa kaagad sila sa ilog kaya naisip kong hubarin ang suot kong jacket at ipaanod sa tubig. Dito lang siya bumagsak. Hanapin niyo. Tsak na nandyan lang yun. Sa taas ng binagsakan na. At sa laki ng mga batong nandito. Baka turog-turog na ang katawan yun. Kapag nakita niyo ng bangkay, saka lang ako matatahimik. Saka lang tayo babalik sa Cordillera. Ayun siya! Hinahanad ng tubig. Mahulog na sa mataas na talon. Banatan niyo na! Tayo na sa ibaba ng talon. Siguraduhin natin na patay na nga si Teniente Di Makatao. Hindi ko akalaing madali nating matatapos ang misyon sa lugar na ito. Tayo na mga kasama! Nagugutom na ako. Kaya kainin na natin ang bangkay niya. Sa akin ang atay ng babae yun. Napagod at nasugatan ako. Kaya lintik lang ang walang ganti. Nakita ko na nabistay ng bala ang jacket ko na pinaanod sa ilog bago yun nahulog sa talon. Bigla kong naisip na meron nga palang yungib sa bahaging yun ng ilog at may maliit na lagusan sa ilalim ng tubig, kaya sumisid ako at nilangoy ang lagusang yun. Alam kong hindi yun alam ng mga humahabol sa akin dahil hindi naman sila taga roon. Pakiramdam ko ay sasabog na ang aking dibdib sa kakulangan ng hangin sa ilalim ng tubig. Binitiwan ko ang aking baril at kinalas ang bandolier na nagpapabigat sa aking katawan, tapos ay pinilit kong makalusot sa lagusan. Nang umahon ako sa tubig, nasa loob na ako ng yungib. Hingal na hingal ako ng mahiga sa malapad na bato doon. Hanggang sa tuluyan ko nang ipinikit ang aking mga mata. Lumipas ang mahabang oras, nagising ako nang maramdaman ko na mayroong dumidila sa aking noo. Isa pala yung aso. Nang bumangon ako ay bigla yung tumahol. Noon dumating ang may-ari niyon. Blackie? Sino bang tinatahulan mo? Ate Brenda? Ang dami mong sugat! Sheila, tulungan mo ako. Napalaban ako sa mga rebelding aswang. Kaya pala kagabi ay nakarinig kami ni Inay ng malalakas na putok ng baril at mga pagsabog. Napalaban ka pala? Oo, swerte lang na nabuhay pa ako. Mabuti na lang at hindi alam ng mga nakalaban ko lugar na to. Siya nga pala, bakit ka narito? Marami kasi dito malalaking bayawak. Naglalagay ako ng bitag at binabalikan ko tuwing umaga. Kanina, bigla namang nawala itong alaga ko. Kaya pala ikaw ang pinuntahan niya. Wala ka ba nakita mga tao sa labas ng yungib na to? Wala naman, Ate Brenda. Halika, tutulungan na kitang tumayo. Sumama ka sa akin sa bahay namin. Kailangan magamot ang mga sugat mo. Sheila, pabor naman. Baka pwede mong sisiri ng aking baril at bandolier sa ilalim ng tubig. Naiwan ko kanina kasi malulunod na ako kung hindi ko gagawin yon. Kailangan natin ng armas kapag lumabas dito. Alam ko hindi pa umaalis sa ating lugar mga yon. Tiyak na nalaman nila kagabi na buhay pa ako. Sige, Ate Brenda. Ako nang bahala. Kukunin ko mga armas mo. Naghubad ng jacket si Sheila. Sumisid siya sa maliit na lagusan. Halos 1 minuto rin ang lumipas nang muli siyang lumutang. Hindi daw niya nakita ang aking baril. Kaya nang makaipon ulit ng sapat na hangin, muli siyang sumisid. Nang muli siyang lumutang, dala na niya ang Armalite. Iniabot niya sa akin matapos ay bumalik siya sa ilalim ng tubig. Nakuha na rin niya ang aking bandolier kung saan doon din nakakabit ang holster ng kalibre 45 ko. Tapos ay lumabas na kami ng yungib na yun. Inakay ako ni Sheila hanggang sa makarating kami sa kanilang bahay. Nagulat pa si Aling Divina nang makita ang aking kalagayan.
Ay naku, Diyos ko. Ano bang nangyari sa'yo, Brenda? Bakit ang dami mong galo sa katawan at may sugat ka pa sa noo? Napalaban ho kagabi. Mabuti na lang ho't nakaligtas pa. Swerte rin na napagawi sa iyong si Sheila at nakita ko. Sheila, kumuha ka ng damit at magpalit kayo. Pareho na kayong basag-basa. Opo, inay. Saka kailangan din magamot ang mga sugat ni Ate Brenda. Oo nga, pero kailangan nyo muna magpalit ng damit. Abay, nabubutla na itong si Brenda. Dalian mo! Nang makapagpalit na ako ng damit, ginamot ni Aling Divina ang mga sugat sa aking katawan. Matapos malagyan ng gamot ang sugat ko sa noo, binalutan ng malinis na puting tela. Tapos ay nagtimpla ng kape si Sheila. Sinisikmura na ako kaya naman nilagok ko na yon para mainitan ang aking sikmura. Nang muli akong makaramdam ng pagkahilo, nahiga ako. Nakatulog akong muli. Nang ako ay magising, pakiramdam ko sobrang lamig. Paano nga ay inaapoy na ako ng lagnat. Inalagaan naman ako ni Aling Divina at Sheila. Ilang araw din akong naratay. Nang makabawi ako ng lakas, nakabangon na ako. Kamusta na ang pakiramdam mo, Brenda? Maayos na ho ako, Aling Divina. Maraming salamat to sa inyo ni Sheila. Siya nga ho pala, Aling Divina. Hindi ba isa kayong albularya? Oo, bakit mo naman naitanong yan? Bukod po sa panggagamot, may alam ba kayong paraan o sandata para mapatay ng madali yung isang aswang? Ang mga binditadong armas ang may kakayahang puksain ang mga aswang. Ang mga manunugis ay mayroong ganyang mga sandata gagaya ng kapatid kong si Kuya Erning. Pati itong si Sheila ay isa ring manunugis ng aswang. Kung ganun, sanay ka rin pala makipaglaban, Sheila? Oo, Ate Brenda. Yun ang dahilan kaya madalas akong maalis ng bahay. Sumasama ako kay Tio Erning sa pagtugis ng aswang. Marami kasi ang lumalapit sa amin galing sa iba-ibang lugar. Kaya kung saan-saan din ako nakakarating. Retiradong sundalo si Kuya Erning. Akala nga niya ay makakapagpahinga na siya. Hindi pa rin pala dahil hindi niya matanggihan ang mga taong humihingi ng tulong. Aling Divina, nasaan po ba ang Kuya Erning nyo? Gusto ko pong magpaturo sa kanya ng mga pamamaraan para labanan mga aswang. Alam ko hindi magtatagal. Malalaman ng aking mga kalaban kung nasan ako. Kaya kailangan ko paghandaan na muli namin paghaharap. Sige, ipapasundo ko na lang kay Sheila. Huwag ka na munang lumabas ng bahay. Baka mayroong makapansin sa'yo. Tiyak na nandito pa sa ating baryo ang mga kalaban mo. Oo nga naman, Ate Brenda. Ako na lang susundo kay Tio Erning. Dadalhin na rin namin ang mga binditado armas doon. Sige, Sheila. Maraming salamat sa iyo, ha? Ayos lang yan, Ate Brenda. Salamat din pala sa inyo na Randy. Naikwento na ni Inay na tinulungan niyo rin siya. Siya nga pala. Nasaan si Randy ngayon? Nandun sila ni Inay kina Lola Lydia. Mas ligtas kasi sila dun eh. Tsaka meron akong pinapalakad sa kanya. Kaya nga lang, baka hindi siya kaagad makapunta sa kampo. Kasi nasugatan siya sa balikat ng mabaril. Nabaril si Randy? Oo, Sheila. Kaya nga galit na galit ako sa mga rebeldeng aswang na yun eh. Sinaktan nilang kapatid ko. Hindi ko sila mapapatawad. Sige, aalis na muna ako. Susundin ko lang si Tio Erning. Nang makalabas na ng bahay si Sheila, bahagya akong sumilip sa labas. Nang matiyak kong wala namang ibang tao roon, bumalik ako sa kwarto. Muli akong nahiga. Makalipas ang halos isang oras, bumalik na si Sheila at kasama niya ang isang maedad na lalaki. Pero malaki ang katawan. Matikas pa kung tumindi. Naisip ko na baka iyon si Mang Erning dahil kamukha siya ni Aling Divina. May dala yung mahabang bag. Nang pumasok na sa bahay, ibinaba sa ibabaw ng mesitang nandoon ang mahabang bag. Puro binditadong armas pala ang laman yun, kagaya ng itak, palaso at isang M14 na rifle. May nakita rin ako roon ng buntot pagi, mayroon ding bote na may lamang likido. Nalaman ko kay Sheila ang nangyari sa iyo at sa mga nakalaban.
Mahihirapan ka talagang talunin ng mga rebelding aswang dahil bukod sa mababangis na sila, meron pa silang mga armas. Kaya nga po hiniling ko kay Aling Divina na makausap kayo para humingi ng tulong. Turuan niyo ako ng mga pamamaraan paano silang labanan. Kung ordinaryong tao lang sana ang iyong kalaban ay hindi na ako makikialam. Pero nalaman ko na mga aswang din pala ang mga yon. Kaya hindi lamang kita tuturuan. Tutulungan ka rin namin ni Sheila para tapusin ang paghahasik nila ng lagim. Maraming salamat po kung gano'n, Mang Erning. Una nating aayusin ang baril mo at ang mga bala. Ilulubog natin sa benditadong tubig ang mga bala. Bubuhusan din natin ang bunganga ng baril mo para kahit isang beses mo lang tamaan ng mga rebelding aswang. Ay tsak, na mamamatay. Ibinigay ko kay Mang Erning ang aking 2 baril pati ang bandolier kung saan nakalagay ang mga magazine na puno ng mga bala. Kumuha naman si Sheila ng malalim na plato. Ibinuhos ni Mang Erning doon ang tubig at matapos ay isa-isa niyang inalis sa magazine ang mga bala ng baril at inilagay doon. Matapos na mailubog doon, muling ibinalik sa mga magazine. Tapos ay binasa din ng benditadong tubig ang nguso ng aking mga baril bago ibinalik sa akin. Tapos ay kinuha niya sa loob ng mahabang bag ang isang mahaba at matalim na itak. Ibinigay niya sa akin. Ikaw na muna gumamit ng benditadong itak na ito. Pwede mo yang gamiting panlaban sa kanila sakaling maubusan ka ng bala. Kahit gaano kakunat ang balat ng aswang ay tsak na mahihiwa kapag yan ang ginamit mo. Marami pong salamat, Mang Erning. Ang isa ko pang gustong malaman ay kung anong parte ng katawan ng aswang ang mahina. Kung binditadong armas sa mga gagamitin mo laban sa kanila, tatablan sila kahit saan sila tamaan. Pero mas magiging madali ang kanilang kamatayan kapag tinamaan sila sa puso. Ganun din kapag itak ang gagamitin mo, Ate Brenda. Sasaksakin mo lang sa tapat ng puso. Pwede rin sa leeg. Kapag napugot ang ulo nila, sigurado ang kanilang kamatayan. Kung gano'n ay humanda sila sa susunod naming pagkikita, ako ang magiging tinik sa lalamunan nila. Kapag nahuli ko si Kaloy at naibalik sa kulungan, maaari makabalik ako sa serbisyo. Sige Brenda, tutulungan ka namin ni Sheila. Gagawin namin ito para na rin sa katahimikan ng ating lugar. Hindi dapat tumira dito ang mga rebelding aswang na yon. Bago ako tuluyan nakatakas nung naglaban kami, narinig ko na babalik lang sila sa Cordillera kapag nakita nilang patay na ako. Tiyak na alam nila na buhay pa ako. Kasi jacket ko lang nakita nila sa ibaba ng talon. Tama ka, Ate Brenda. Nauulol na sa galit ang mga rebelding aswang na yon. Kasi naisahan mo sila. Ayaw pa naman nila ng ganon. Kaya siguradong nandito pa sila. Hindi naman tayo mahihirapang hanapin ng mga yun, Sheila. Dahil desperado silang mapatay ako. Sila na mismong lalapit sa atin. Tiyak na magkugulat sila sa muli naming pagkaharap. May naisip ka na bang plano, Brenda? Meron po. Tiyak ako madalas pa din nilang pinupunta ng bahay namin. Kaya uuwi ako ron. Kaya ko naman eh. Kaya ako nakahanda kayo ni Sheila na tulungan ako. Gawin na natin ngayon. Pwede kang iniisip mo. Kapag ganitong tirik ang sikat ng araw, malaki ang magiging laban natin sa kanila. Hindi nila masyadong magagamit ang pagiging aswang nila. Nagbihis na nga ako. Pinahiram ako ni Sheila ng pantalon at jacket kaya isinukbit ko na rin ang bandolier sa aking katawan. Inilagay ko roon ang kalibre 45 ko. Isinabit ko sa aking likuran ng mahabang itak na ipinahiram ni Mang Erning. Tapos ay dinampot ko na ang Armalite. Ikinasa ko yun. Nagganda na rin sina Sheila at Mang Erning. Dala na rin nila ang kanilang mga armas nang lumabas kami ng bahay matapos akong magpaalam at magpasalamat kay Aling Divina. Nauna akong lumakad. Malayo ang naging pagitan namin. Naging mailap ang aking mga mata habang naglalakad. Bawat puno na madaanan ko, pinakikiramdaman ko.
Nang makatawid ako ng ilog at makarating sa bako-bakong kalsada, nakita ko na ang mga tao sa aming lugar. Pero lahat sila ay parang natakot nang makita ako. Nagpasukan sa loob ng kanilang mga bahay at isinara ang mga pintuan at bintana. Brenda! Balitang-balita dito sa atin na napalaban ka daw muli nang makaalis na kami ni Randy. Opo, Ninong Narciso. Pero sa awa ng Diyos, hanggang ngayon, buhay pa naman ako. Kamusta na po sina Ina at Randy? Dinala muna namin si Randy sa ospital para matahi ang mga sugat niya bago ko sila inihatid sa mga lola Lydia mo. Pagkatapos ay nagpunta na ako sa istasyon ng pulisya sa bayan. Kaya lang, ang nakakalungkot ay kapos na kapos ang mga pulis natin. Ibig pong sabihin, wala silang may papadalang pulis dito? Kaya ang sabi ni Hepe Domingo ay makakapagpadala naman. Kaya lang ay baka 3 lang daw na pulis. Kaya naman maghihintay pa tayo ng ilang araw. Halos lahat kasi ng mga pulis nila ay nakadeploy na sa ilang mga baryo na mayroon ding mga ganitong kaso. Ibig palang sabihin, nagkalat na talaga sa bayan natin ang mga salot na kagaya nila. Ay oo, tama ka Brenda. At saka pasensya ka na kung bakit ganyan ang kilos ng mga kababaryo natin. Natatakot kasi silang madamay sa'yo. Ikaw na sanang bahalang umunawa sa kanila. Ay, iintindihan ko naman sila, Ninong. Pasensya na ho kayo, Ninong Narciso. Pero pwede ho ba ako magsalita sa mga kapitbahay natin? O sige, sabihin mo kung anong gusto mong sabihin. Sa mga kababaryo ko na nakakarinig ngayon sa akin, ayos lang naman iwasan niyo ako ngayon. Pero sana, may isip niyo din na hindi basta mga rebelde tumutugi sa akin. Mga aswang din sila. At ang aswang kapag nagutom, papatayin ng mga tao para ilagay sa kumakalam nilang sikmura. Wala silang pakialam kahit sino ka pa. Sa bagay totoong sinabi mo. Kaya nga lang ay wala tayong magagawa kung natatakot talaga sila. Ay, pero huwag ka mag-alala. Nandito naman ako at ang aking mga tanod na tutulong sa iyo sakaling sumalakay silang muli. Salamat ho, Ninong. Maganda ho kayo dahil ngayong lumitaw na ako muli. Tsak na magkakaroon na naman ng labanan sa ating lugar. Nandyan lang po sa paligid sina Sheila at Mang Erning na handa ring tumulong. Mabuti naman. At pati ang mga manunugis ng aswang ay tutulong sa problema natin. Sige po. Bahagi ng plano ko to para maalarma ang mga kalaban natin. Hindi ko kasi alam kung saan sila pansamantalang maglulungga. Babalik muna ako sa bahay namin. Sige anak, mag-iingat ka. Matapos kaming mag-usap ni Ninong Narciso ay pinagpatuloy ko ang paglalakad. Kagaya ng mga unang bahay na nadaanan ko, ang mga tao ay pumapasok sa kanilang bahay at nagsasara ng mga pintuan at bintana. Tapos ay mapapansin ko na nakasilip sila sa mga siwang ng mga bintana at pintuan. Ipinagpatuloy ko ang paglalakad hanggang sa matanaw ko na ang aming bahay. Natigilan ako nang makita kong gumalaw ang bintana ng aming bahay. Parang bigla yung sumara, kaya naman kaagad akong lumapit sa malaking puno na nasa tarangkahan ng aming bakod. Kaagad akong nagtago. Doon ko narinig ang malalakas na putok ng baril dahil mula sa mga butas ng dingding ng aming bahay ay lumusot ang mga dulo ng baril. Mula naman sa likuran ng aming bahay lumabas si Kaloy at ang iba pang aswang. Nasurpresa ka ba atin hindi mga tao? Hindi mo ba inaasahan na dito kami titira sa bahay ninyo? Hindi na ako masusurpresa, Kaloy. Alam mo na ugali niyo mga aswang. Hindi kayo titigil hanggang hindi natatapos ang gusto niyong gawin. Pero ito naman ang inaasahan ko! Tayo na mga kasama! Tapusin na natin si Tignet, hindi mga tao! Lahat ng makialam, hidamay natin! Humanda kayo ngayon. Tsak na magugulat kayo sa gagawin ko. Nang lumabas ako mula sa pinagtataguan kong puno ay inasinta ko ang 2 aswang na palabas ng bahay. Tinamaan sa katawan ng mga yon, pero dahil sa benditado ang mga bala ko ay nawasak ang kanilang mga katawan kahit isang bala lang ang tumama. Gulat na gulat ang mga aswang, lalo na si Kaloy.
pero pansamantala lang ang pagkabigla nila. Inakala nila na nag-iisa lang ako kaya mabilis na kumilos ang iba pa. Naglabasan sa loob ng bahay at tumakbo patungo sa malalaking puno. Muli akong pinaputukan kaya muli akong nagtago sa puno. Matapos ay umupo ako kaya nang muli akong lumantad. Muli kong inasinta ang mga aswang na papalapit. Kagaya ng mga nauna, sumabog ang katawan ng mga yun. Mag-iingat kayong lahat. Huwag kayong magpadalos-dalos. Kakaiba ang mga bala niya. Hindi kayo mabubuhay kapag tinamaan kayo. Anong nangyari sa inyo mga hangal? Natatakot na ba kayo sumugod? Lumabas kayo sa pinagtataguan nyo! Hangal ka talaga at hindi magkatao. Pupugutin ko ang ulo mo kapag napatay na kita at isasama ko sa libingan ni Artemio. Ang aswang na nabaril mo habang itinatakas kami. Huwag kang pakasisiguro, Kaloy. Dahil kahit anong mangyari, ibabalik kita sa kulungan. Ikaw at si Herman, dadalhin ko sa kampo. Buhay man o patay! Pareho ba na tayo nang hinahangad? Tayo na mga kasama. Sabay-sabay tayong sumugod. Nang muli na ngang sumugod ang mga aswang, sabay-sabay na silang nagpaputok kaya wala akong nagawa kung hindi ang magkubli sa malaking puno. Noon naman dumating sina Sheila at Mang Erning, kasama sina Ninong Narciso at ang dalawang barangay tanod na armado rin ng mga shotgun. Gumanti sila ng putok sa mga rebeldeng aswang. Bawat aswang na tamaan ng armas ni Sheila at Mang Erning ay sumasabog din ang mga katawan. Dahil doon ay tuluyan ang nakaramdam ng panganib ang mga natitirang aswang. Matagal na nagkubli sa mga punong naroon kaya ako na ang kumilos. Sumugod na ako. Habang tumatakbo ako papalapit sa kabilang puno, binabaril ko ang mga aswang na nakikita ko. Sina Sheila naman at Mang Erning din ay sumugod na. Umatras na tayo! Hindi natin sila kaya. Ibang klase ang mga bala ng baril nila. Anong ginawa nila sa kanilang mga bala? Yun ang hindi mo na malalaman, hangal ka! Tumatakas na sila, Ate Brenda! Natatakot na sila, Sheila. Totoo nga sinabi ni Aling Divina. Kapag binditado ang mga armas, kahit anong klase ng aswang, tiyak na mamamatay kapag tinamaan. Tayo na! Habulin natin sila! Pero mag-iingat pa rin kayo! Hindi magpapahuli ng buhay ang mga aswang na yan! Nasaan ka na, Kaloy? Bakit ka tumatakbo na parang asong nababahag ang bundok? Tuloy-tuloy nga na tumakbo palayo ang mga rebeldeng aswang. Noon ko napansin na wala roon ang babaeng pinuno nila na nasugatan sa paa noong nakaraang pagkakataong nakalaban ko sila. Patuloy namin silang hinabol hanggang sa makarating kami sa kakahuyan malapit sa ilog. Patuloy kaming nakipagpalitan ng putok sa kanila hanggang isa-isa silang tumumba. Pero minalas na tamaan sa hita at tagiliran si Ninong Narciso kaya kaagad ko siyang nilapitan. Habulin ninyo mga rebeldeng aswang na yon! Huwag ninyo silang hayaang makatakas! Pero may sugat kayo, Ninong. Kailangan kayo madala sa ospital. Huwag mo kong intindihin, anak. Kailangang mahuli ninyo o mapatay ang mga rebeldeng aswang na yon. Kasi tiyak na babalik pa ang mga yan. At tiyak na sa oras na yon ay mas marami pa sila. Ang mga tanod ko na lang ang bahala sa akin. Sige po, susundan namin sila. Paring Erning, Sheila, alalayan ninyong inaanak ko, ha? Huwag ninyo siyang pababayaan. Sige, Kapitan Narciso. Hindi namin iiwanan si Brenda. Tatapusin namin ang labang ito para na rin sa katahimikan ng ating lugar. Tayo na, Ate Brenda. Tumatakas na ang mga aswang. Sige, tayo na. Ninong Narciso, aalis na kami. Ipinagpatuloy nga naming tatlo ang paghabol sa mga rebeldeng aswang. Nang makita namin sila, muli naming pinaputukan. Baliktad na ang sitwasyon ngayon. Sila na ang tumatakbo at ako na ang humahabol sa kanila. Natataranta ang mga rebeldeng aswang. Takot na sila sa mga bala ng baril namin dahil kahit hindi sila mapuruhan basta tamaan sila. Sumasabog ang bahaging iyon ng kanilang katawan. Kapag gumaganti naman sila ng putok sa amin, kaagad kaming nagtatago sa mga puno at minsan ay dumadapa kami. Hanggang isa ulit sa mga rebeldeng aswang ang matamaan ko sa hita. Naputol ang kanyang paa.
Nang makalapit ako ay takot siyang nagmakaawa sa akin. Kumukuha lang pala ng pagkakataon para dambahin ako at tangkang kagatin. Traidor talaga mga aswang na kagaya mo. Pero hindi mo ako maiisahan. Bala ng 45 kung lamunin mo! Ayos ka lang, Ate Brenda. Munti ka doon ah. Oo, ayos na ako. Nasaan si Mang Erning? Sinundan niya ang mga tumatakas sa aswang. Halika na, sundan na natin siya. Tuloy-tuloy naming binagtas ang lugar na pinuntahan ni Mang Erning. Narinig namin ni Silang malakas na putok hanggang sa makita namin si Mang Erning. Dulo na pala iyon ng kakahuyan. Bangin na ang ibaba ng lugar na iyon. Nakatayo siya habang nakatingin sa ibaba. Nang makalapit kami, tinanaw din namin ang direksyong tinatanaw niya. Ano po nangyari, Mang Erning? Nasaan ang grupo ni Kaloy? 3 na lang silang nakatakas. Tumalon sila dito sa bangin. Ilang ulit ko pa silang pinaputokan pero hindi ko na sila tinamaan. Ano sa palagay niyo, Tio Erning? Aalis na kayo dito ang mga rebelding aswang na yon? Hindi ko tiyak kung anong gagawin nila ngayong nalaman nila na may mga ganun tayong bala. Natakot sila dahil bawat matamaan natin ay sumasabog ang katawan at natutunaw sila at nagiging abo. Sa palagay ko hindi sila aalis sa baryo natin. Maghihintay lang sila ng magandang pagkakataon para muling sumalakay. Hindi nila kasama ngayon ang babaeng pinuno nila kasi sagutan yun. Tama ka, Brenda. Tiyak nagpapagaling yun sa isang lihim na lugar. Napansin ko kanina habang hinahabol ko sila. Hindi na sila gaanong gumaganda ng putok. Sa tingin ko, wala na rin silang bala. Kaya nga dapat natin samantalahin ang pagkakataon. Kailangan mahanap natin ang lugar na pinagtataguan ng pinuno nila. Tsak na doon pupunta ang mga tumakas sa aswang. Sheila, halos kabisado mo na rin ang ilog na to, diba? Oo naman, Ate Brenda. Bakit mo naman naitanong? Ilang yungib meron dito sa ilog? Iisa lang ang yungib na meron dito. Yung yungib na palagi kong nilalagyan ng bitag para sa bayawak. Balikan natin ang yungib na yon. Baka nakita na rin nila yon. Baka doon sila nagtago. Sumang-ayon naman si Mang Erning at Sheila sa aking sinabi kaya noon din ay lumakad kami. Binaybay namin ang gilid ng ilog hanggang sa makarating kami sa bukana ng yungib sa kakahuyan. Pagbungad pa lang namin sa bukana ng yungib ay pinaputukan na kami ng 2 aswang na nakabantay roon. Pero nakailang beses lang silang nagpaputok, wala nang bala ang kanilang mga baril kaya desperado na silang sumugod. Umaangil sila sa galit habang palapit sa amin pero bago sila tuluyang makalapit sa amin, pinaputukan na namin sila. Sabay silang tumumba. Nang malagutan na ng hininga ang 2 aswang ay nagkaroon na kami ng pagkakataong makapasok at doon na namin nakita si Kaloy. Wala na siyang bala kaya nang matutukan ko siya ng baril marahan niyang binitiwan ang hawak niyang armas. Huwag mo akong bigyan ng pagkakataon para patayin ka. Dahil isang bala ko lang tumama sa'yo. Tsak na sabog yung katawan mo. Sige. Iputok mo kung gusto mo. Patayin mo na ako dito. Yun talaga ang gusto kong gawin. Kaya nga lang kailangan pa kita eh. Ikaw ang lilinis sa aking pangalan. Kailangan kitang dalhin sa kampo. Kaya huwag ka nang lumaban. Angal. Hindi mo ko ba isasama habang meron pa akong buhay? Papatayin kita. Gusto mo pa talaga mahirapan, ha? Sige, yun ang ibibigay ko sa'yo. Tikman mo ang asin! Walang ka talagang matanda ka. Bakit mo ko sinabuyan ang asin? Salamat ka! At kailangan ka pa ng buhay ni Brenda. Kung hindi ay kanina ko pa sana tinagpas ang liig mo. Ano ginawa mo sa akin? Bakit napapaso ako sa asin at nangihina ako? Baguhang aswang ka lang talaga. Hindi mo alam ang mga bagay na pwedeng makapatay sa'yo. Kaya magpahinga ka na lang muna. Dalawang malalakas na suntok ang tumama sa mukha ni Kaloy. Dahil nang hihina na siya ay tuluyan siyang bumagsak. Nang malapitan siya ni Mang Erning, kaagad siyang tinalian sa kamay gamit ang gun strap
na kinalas mula sa kanyang armas. Ang bibig ni Kaloy ay nilagyan din niya ng panyo para hindi na makapangagat. Patuloy siyang nanghina dahil ang panyo pala na yun ay inilubog ni Mang Erning sa tubig na may katas ng bawang at asin bago muling pinatuyo. Pero dahil nakalagay sa bibig ni Kaloy, muli iyong nababasa dahil sa laway niya habang patuloy siyang umaangil, kaya ang amoy ng bawang at asin ay patuloy na naaamoy ni Kaloy. Nang makabalik kami sa baryo, nang hiram ng sasakyan si Mang Erning, isang jeep ang nahiram niya para sakyan namin papunta sa kampo ng mga sundalo. Gabi na nang makarating kami doon. Teniente Brenda, di makatao! Totoo pala ang balita na bumalik ka na dito sa kampo. Oo, Sarge. Bumalik ako dito para ibalik sa kulungan ng isa sa mga rebelde na katakas. Ginawan ko na rin ng report kung paano namin siya nahuli. Totoo bang may laing aswang ang rebeldeng yung Teniente? Oo. Gayon aswang na siya at ang mga tauhan niya. Nahawa sila sa mga aswang na dumukot sa kanila. Kung ganon, ay isa na lang ang kailangan nating hanapin at tulihin. At yun ay si Herman. Hindi lang si Herman, Sarge. Pati ang isa pang pinuno ng mga rebeldeng aswang na Janet ang pangalan. Siya ang namuno sa pagsalakay sa akin. Ama niya, ang aswang na napatay ko. Kung ganon, kailangan ko na talagang sumama sa'yo. Kapag bumalik ka sa baryo nyo, gagawa ko ng request na matulungan kita para tugisin si Herman. Sarge, nandiyan naman si Mang Erning at Sheila na tumutulong sa akin. Mahalaga ka sa akin, Teniente. Kung nalaman ko nga lang agad ang kalagayan mo doon sa lugar mo, di sana noon pa sinundan na kita ron. Naliligo ka ba, Sarge? Oo, Teniente. Hindi ko na kayang pigilin to Doon ko pa sana sasabihin sa'yo, kaso lang hindi ako nagkaroon ng pagkakataon hanggang sa makauwi ka sa inyo. Ang totoo niyan, kung hindi ka bumalik dito, pupuntahan na kita. Sarge, binigla mo naman ako Akala ko pa naman tropa-tropa lang tayo. Yung pala iba na yung nararamdaman mo? Yun ang bagay na mahirap pigilan, Teniente. Kaya ngayon, sasamahan na kita kahit saan. Kinausap nga ni Sergeant Marlon Tumibay ang opisyal namin para tulungan niya akong malaman ang lugar na pinagtataguan ng isa pang rebeldeng aswang na si Herman. Bago kami umalis sa kampo, sinilip pa namin sa kulungan si Kaloy. Nakita namin na nakahiga na siya sa higaang naroon. Nanghihina pa rin siya dahil sa ginawa ni Mang Erning. Nang lumabas kami ng kampo, kasama na namin si Sergeant Marlon Tumibay. Bago kami bumalik sa baryo, dumaan muna kami sa ospital para alamin kung ano na ang kalagayan ni Ninong Narciso. Hindi ko inaasahan na makikita ko doon sina Inay at Randy. Nay! Bakit nandito kayo? Nagdugo kasi ulit ang sugat ni Randy. Kaya dinala namin dito. Nakonfine ulit siya. At saka ang Ninong Narciso mo, nandun sa intensive care unit, ligtas na siya. Si Ninong Narciso nga pong sadya namin kaya kami nandito Nabaral din po siya nang tinulungan niya ako. Ano na naman bang ginawa niya? Bakit dubugong sugat niya? May mga armadong tao na sumugod sa amin kanina. Gusto nilang kunin kami ni Randy. Mabuti na lang at marami tayong kamag-anak doon na tumulong sa amin. Kaya nabigo sila na makuha kami. Kaya nga lang napalaban pa muna si Randy sa kanila. Sino ba itong mga kasama mo? Hindi niyo ba natatandaan si Sheila? Hindi pa ba siya pinapakilala sa inyo ni Randy? Oo. Kilala ko nga itong si Sheila. Tama. Ang tinatanong ko itong dalawang lalaki na kasama mo. Si Sergeant Marlon Tumibay po at si Mang Erning. Tiyuhin ni Sheila. Silang tumulong sa akin nang salakayan ako ng mga rebeldeng aswang. Kumusta po kayo? Nobyo ka ba ng anak ko? Nay naman, hindi pa po. Oo nga po. Nagsisimula pa lang po ako manligaw sa kanya. Pero matagal na po kaming magkaibigan at magkasama sa tropa. Ganun ba? Abay, bilisan mo naman. Maedad na kayo ni Brenda. Huwag namang puro trabaho ang asikasuhin nyo. Isipin nyo rin ang sarili nyo. Inay naman, nakakaya naman kay Sergeant Tumibay. Nasaan po ba si Randy?
Ngumiti lang ng bahagya si inay, kaya naman tumawa na lang din kami ni na Sheila at Mang Erning. Maya-maya naisip namin si Randy kaya pinuntahan na namin sa ward. May nakalagay na bagong gasa sa kanyang sugat. Lumapit sa higaan si Randy at Sheila. Nang magkaharap na sila ni Sheila ay kaagad na niyakap ni Sheila si Randy kaya nagulat kami ni na inay. Kahit hindi pa sila nagsasalita, alam namin na mayroon na silang relasyon. Napansin ko na parang nagugulat din si Randy. Matagal siyang nakatingin kay Sheila. Alam mo bang sobra akong nag-alala nang malaman kong mula kay Ate Brenda na nabaril ka daw? Gusto sana kitang puntahan. Kaya lang inuna ko munang tulungan si Ate Brenda. Ha? Ganun ba? Huwag ka na mag-alala sa akin. Ligtas na ako. Randy, hindi mo pa ba sasabihin sa kanila na magkasintahan na tayo? Ha? Sige. Sabihin na natin sa kanila na ikaw na kaya? Parang nahihiya ako eh. Hindi ko alam ang aking sasabihin. Nako bro, wala ka na dapat na sabihin dahil sinabi na ni Sheila eh. Huwag ka mag-alala. Boto ako dyan kay Sheila. Talagang tapang din niya. Maraming salamat, Ate Brenda. Churning, si Randy po, nobyo ko. Abay, naunahan niyo pa talaga itong si Brenda. Wag muna kayo mag-isip magpakasal ha. Baka tumanda ng dalaga itong si Brenda kapag nalaktawan. Tama si Mang Erning. Paunahin niyo muna ang Ate Brenda mo. Huwag po kayo mag-alala. Nag-usap na po kami ni Randy na mag-iipon muna kami bago magpakasal. Siya nga pala ate. Yung mga armadong lumusob sa amin. Yung pinuno nila ay babaeng aswang. Parang may sugat sa isang paa. Habang nagtatago kami ni inay sa ilalim ng papag, ay narinig ko na kapag nakuha kami ay dadalhin kami sa kuta nila sa baryo din natin. Tama si Randy. At ang kuta nila ay ang abandonadong bahay na nasa dulo ng ating baryo. Yung nag-iisang bahay sa gitna ng bakura na maraming kahoy at halamanan. Oo, alam ko din ang lugar na yun. Nag-iisa lang bahay na yun doon. Ngayon ko lang naisip na kaya pala walang babaeng yun ang makalaban natin si Kaloy. Sina inay pa lang nilusob ng mga yun. Ama ka, Brenda. Kaya ngayong alam na natin kung saan ang kuta nila. Kumilos na tayo. Tsak na alam na nila ang nangyari sa grupo ni Kaloy. Kumilos na kayo, Brenda. Baka makaalis pa ang mga rebelding aswang na yun. Huwag mo kaming alalahanin ni Randy. Nandito rin sa paligid ng ospital ang mga kamag-anak natin. Mag-iingat kayo, ha? Sige po, inay. Tatapusin ko lang ang problemang ito. Babawi kami ni Sergeant Tumibay sa inyo. Hindi ba, Sarge? Oo, Teniente. Nagpaalam na rin si Sheila kay Randy. Matapos naming silipin sa intensive care unit si Ninong Narciso ay umalis na kami ng ospital. Kahit gabi, nagbiyahe na kami pabalik sa aming baryo. Ilang oras din ang naging biyahe namin bago nakarating sa aming baryo. Isinoli ni Mang Erning ang jeep sa kakilala niya at mula roon nilakad na namin ang daan papunta sa pinakadulo ng aming baryo. Dahil kabisado namin ni Mang Erning ang aming lugar, hindi kami sa kalsada dumaan. Doon kami dumaan sa kakahuyan. Maingat naming binagtas yun hanggang sa makarating kami sa abandonadong bahay sa pinakadulo ng aming baryo. Matagal kaming nagmasid sa paligid. Wala kaming nakita roon kahit isa. Kaya matagal kaming namalagi na nagtago sa makapal at matataas na damuhan. Sigurado ka bang ito ang lugar na sinasabi ng inay mo? Bakit parang wala namang aswang dito? Maghintay pa tayo ng ilang sandali. Siguro naman, hindi magkakamali impormasyong binigay ni inay. Saka tingnan niyo oh, parang merong liwanag sa loob ng bahay na likha ng mga sulok. Oo nga, Ate Brenda. May liwanag nga sa loob ng abandonadong bahay. Kung gusto nyo, pasukin na natin ang bahay. Maghiwa-hiwalay lang tayo. O kaya naman ay kayo na lang ni Sargento Tumibay ang unang pumasok. Diyan kayo dumaan. At sa kabila naman kami. Maganda nga yung churning para malaman natin kung nandyan nga sila.
Sige, Ate Brenda. Back up kaming dalawa ni Tio Erning. Sige po, Mang Erning. Kumilos na tayo. Nang makaalis na si Mang Erning at Sheila ay kumilos na din kami ni Sergeant Marlon Tumibay. Marahan kaming lumapit sa bakod ng bahay. Nang makita namin na wala talagang bantay ay tuluyan na naming pinasok ang bakuran. Nang makalapit kami sa pintuan ng bahay, sinubukan kong itulak yun. Hindi nga nakalak ang pintuan. Bahagya akong sumilip at nakita ko nga na mayroong liwanag galing sa sulo. Wala rin naman akong nakita na bantay sa loob, kaya nang tuluyan ko ng buksan ang pintuan ay iniumang ko na ang aking baril. Pumasok na ako sa loob ng bahay. Sumunod naman sa akin si Sergeant Tumibay. Hindi naman gaanong maluwag sa loob ng bahay kaya madali naming nakita na mayroong 2 taong naroon. Nakatali ang mga kamay sa poste at mayroong mga nakataling tela sa bibig. Yun sina Inay at Randy. Kagad ko silang inalisan ng panyo sa bibig at habang kinakalas ang mga tali sa kanilang kamay ay nag-uusap kami. Paano kayo napunta ni Randy sa lugar na to? Mabuti naman at dumating kayo, anak. Sinalakay kami ng mga rebelding aswang sa mga lola Lydia mo. Dinala nila kami dito para gawin bihag. Makakalaya daw kami kapag napatay ka na nila. Yung babaeng pinuno nila, Janet palang pangalan? Pilay-pilay na nga kasi may sugat yata sa paa. Paano mangyayari yun? Bago kami pumunta dito, kausap pa namin kayo sa ospital kasi pinuntahan namin doon si Ninong Narciso nang masugatan doon sa labanan. Tama si Brenda. Kayo pa nga nagsabi sa amin na nandito ang mga rebeldeng aswang eh. Kaya nakarating kami dito. Ate naman, paano kami mapupunta ng ospital? Dinukot nga kami ng mga rebelding aswang. Una kaming dinala sa bahay natin. Kaya lang, ang daming patay doon na kasamahan nila. Kaya dito kami dinala. Tapos ay umalis sila at iilan lang ang naiwanan dito para bantayin kami. Kung ganon, sino mga tao niyo sa ospital na ginaya mga mukha niyo? Di kami. Nagulat kaming lahat at sabay-sabay na napalingon sa mga bintana at pintuan ng bahay na biglang bumukas. Nakapwesto na roon si Janet at iba pang mga rebeldeng aswang. Nakatutok ang mga baril sa amin. Hindi kami nakakilos ni Sergeant Tumibay. Marahan naming ibinaba ang aming mga baril habang nakatingin sa mga kalabang nasa paligid. Lahat sila ay nakatutok ang armas sa amin. Kaagad na pumasok si Janet at kaagad akong binayo ng puluhan ng baril sa aking sikmura. Ramdam ko ang sakit niyon kaya napaupo ako. Papalag sana si Sergeant Tumibay pero binayo din siya ng isang rebeldeng aswang kaya bumagsak din siya. Kami ang gumaya sa inyo ng inay at kapatid mo para sunod kayo sa ospital. Sumunod kami doon nang malaman naming nabaril pala ang isa niyong kasama na pumatay sa aking mga tauhan. Nakakatuwa ang ganitong katauhan. Habang tumatagal, ay marami kami natutuklasan na kaya palang gawin lalo na kapag gabi na. Kaya pala para ka natataranta kanina. Kaya pala para hindi niyo kilala si Sheila at ang mga kasama ko. Pati ang aswang na gumaya kay Randy. Hindi niya kilalang kasintahan niya si Sheila. Napakatanga ko. Hindi ko akalaing kalaban kayo. Kaya nga ang inay mo ang naisipan kong gayahin eh. Para magawa namin ng maayos ang patibong na to. Alam ko na hindi mo pag-iisipan ng masama ang pinakamamahal mong ina. Ako lang may atraso sa inyo. Kung papatayin niyo ako, huwag niyo sanang idamay ang ina at kapatid ko. Lahat kayo'y papatayin namin. Ayaw namin dumating ang oras na magkabaliktad ang sitwasyon na ako ang mabihag niyo. Ayaw kong magmakaawa. Kaya nang umalis kayo kanina sa ospital, pinatay ko na ang Ninong Narciso mo. Yung matandang lalaking sinilip natin kanina sa intensive care unit. Napakasama mo talaga. Wala kang puso. Kaya habang hawak mong buhay ko, patayin mo na ako. Huwag mo akong bibigyan ng pagkakataon dahil ako mismong papatay sa'yo. Kung ako lang ang masusunod, ay gustong-gusto na kitang patayin ngayon din, Teniente Di Makatao. Para makaganti na rin ako sa'yo. Kaya nga lang, ay nakatanggap ako ng bagong utos na hintayin namin ang pagdating ng aming pinuno. Siya ang papatay sa'yo. Siya rin ang magtuturo kung paano kami kumain ng tao.
Kaya naman pala sa kabila ng pagiging aswang ng mga rebelding to, ay para lang din sila mga normal na tao. Hindi pa pala sila nakakatikim ng tao. Kaya pala mahihina kayo. Tama ka. Kaya kapag dumating ang aming pinunong si Herman, na siyang dahilan ng pagiging aswang namin, humanda ka. Dahil ako mismo ang kakain sa puso mo para lalo akong maging malakas. Ilabas ang mga yan! Itali sa mga puno doon! Tsak na malapit na ang ating pinuno! Kaagad namang kumilos ang mga tauhan ni Janet. Inilabas kami ng bahay. Sa bilang ko ay kakaunti na lang sila. 11 na lang, kaya nang makalabas na kami ng bahay, naging mailap na ang aking mga mata. Hinahanap ko na kung nasaan sina Mang Erning at Sheila. Bago kami maitali sa puno, nakita ko na nga si Mang Erning. Una niyang inaasinta si Janet, pero nang babarilin na niya yon, biglang lumapit kay Janet ang isang lalaking aswang at sinabing paparating na ang kanilang pinuno. Kaya nang makita ni Janet na mayroong paparating, sinalubong yon, kaya ang aswang na malapit sa amin ang pinutukan ni Mang Erning. Kaagad na bumagsak ang lalaking aswang. Yun naman ang pagkakataon na hinihintay namin ni Sergeant Marlon Tumibay. Inupakan namin ang mga aswang na kaharap namin. Inagaw namin ang mga baril namin at kaagad silang pinaputukan. Nagkagulo ang lahat. Kumalat kayong lahat! Patayin sila! Randy, ikaw nang bahala ka, inay. Hetong baril, hahabulin ko si Janet. Sige, Ate Brenda. Mag-iingat ka. Randy! Mahal! Halika dito! Tayo na, inay. Kailangan ko kayong madala sa ligtas sa taguan at tutulungan ko sina Ate Brenda na habulin ng mga rebelding aswang na yon. Dito po kayo magtago sa likuran ng puno, Nanay Aida. Babantayan ko kayo dito. Mahal, ikaw nang bahala sa inay ha. Susundan ko lang si Ate Brenda. Sige, mag-iingat ka. Patuloy ko nga na hinarap sina Janet at ang mga dumating na mga rebelding aswang kasama ang pugante na si Herman. Katulong ko sa pagtugis sa kanila sina Mang Erning at Sergeant Marlon Tumibay. Di nagtagal, nakahabol na rin sa amin si Randy. Nakipagpalitan kami ng malalakas na putok sa mga kalaban. Natataranta sila sa tuwing may mga aswang na matatamaan at sumasabog ang katawan. Ganun pa man, kahit mayroong nalalaga sa kanila, malalakas pa rin ang loob nila dahil marami sila. 4 lang kayo, Teniente Di Makatao. Triple ang bilang namin sa inyo. Tsak na hindi rin sapat ang bala nyo. Hindi ka pa ba susuko? Wala sa bokabularyo ng isang sundalong sumuko. Mula pa nang pasukin namin ang profesyong ito, alam na namin na panganib ang aming kakaharapin. Kaya ano man ang mangyari, handa kaming pumatay at mamatay! Yeah! Tama ka, Teniente! Lalaban tayo hanggang sa uling bala. Habang may buhay ay gagawin natin ang ating tungkulin. Pero pilitin nating mabuhay. Gusto kong makasama ka pa ng maraming taon. Mamahalin pa kasi kita. Wow! Pambihira ka naman, Sarge. Nag-propose ka pa sa gitna ng labanan. Hindi ko yun naisip gawin kay Sheila kanina. Ikaw talaga, Randy, puro kakalokohan eh. Inayunan mo pa si Sargento Tumibay. Tayo na! Sugurin na natin ang mga hangal na yan! Tapusin silang lahat! Nang sumugod ang mga rebelding aswang, pinaulanan kami ng bala sa pinagtataguan namin, kaya halos hindi ako makasilip sa puno na pinagtataguan ko. Gumapang ako sa mga damuhan para makarating sa kabilang puno. Doon ay nagkaroon ako ng pagkakataong makapagpaputok ng baril. Tinamaan ko ang 2 aswang. Magkasunod na sumabog ang katawan ng mga yon. Patuloy na lumusob ang mga aswang pero nagulat sila nang mula sa likurang direksyon nila ay may mga taong dumating at pinaputukan sila. Naglabasan na mula sa kanilang mga bahay ang aking mga kababaryo at nagkaroon na sila ng lakas ng loob na lumaban sa mga rebelding aswang para tulungan ako. Dahil doon ay nataranta ang mga kalaban namin. Tumakas na tayo! Tagilid tayo dito! Ang dami ng mga dumating na taong baryo! Ngayong kakampi ko ng aking mga kababaryo, tatapusin ko ng kasama nyo! Tumata ka sa mga kalaban natin, Brenda! Tayo na! Habulin natin sila! Sarge, ikaw nang bahala kay Herman. Habulin ko si Janet. Magkita tayo mamaya. Sige, mag-iingat ka. Naghiwalay nga kami ng direksyon ni na Sergeant Tumibay. Sinundan ko si Janet at ang 2 pang rebelde na kasama niya. Habang naghahabulan kami ay nagpapalitan kami ng putok.
hanggang sa mapatay ko ang 2 aswang. Nang makaharap ko na si Janet ay ubos na ang bala ng baril ko. Nang kalabitin ni Janet ang kanyang baril, hindi na rin yun pumutok, kaya galit siyang hinarap ako. Wala ka na ring bala! Maganda yan! Dahil papatayin kita gamit ang aking mga pangil! Humanda ka! Pwes, kung may pangil ka, meron naman akong itak! Ikaw ang mamamatay! Ang sabi sa akin ni Pinunong Herman, hindi kami basta tatablan ng mga itak. Kaya halika, lumapit ka sa iyong kamatayan! Nakakatakot naman. Ganon ka ba katibay? Subukan nga natin. Ayaw mong maniwala. Sige, sabayin nating tuklasin ang mga bago kong kakayahan. Nang sumugod sa akin si Janet ay buong lakas ko siyang tinaga. Tinamaan siya sa dibdib pero parang hindi niya pinansin yun kaya muli ko siyang tinaga at tinamaan sa balikat. Nang tagain ko ang kanyang kamay, naputol yun. Doon na niya naramdaman ang mga sugat niya na likha ng aking itak. Gulat na gulat si Janet. Hindi niya inaasahan ang nangyari sa kanyang katawan. Nanlalaki ang mga mata niyang tiningnan ng kanyang putol na kamay. Matapos ay binalingan niya ako. Anong klaseng itak yan? Bakit tinablan ako? Bendetadong itak ito. Kahit na sinong kampo ng Diablo ay tatablan ito. Kahit gaano pa kalakas, wala ka magagawa dito. Kung ganon, hindi pala yan ordinaryong itak! Tama ka! Ito ang itak na pumapatay ng mga katulad nyo. Kaya tatapusin na kita! Sa pagkakataong ito ay ang leeg na ni Janet ang aking tinaga kaya nang mapugot ang kanyang ulo, gumulong yun sa lupa. Tapos ay napatingin ako sa paligid. Nakita ko na nanalo na rin ang mga taong baryo. Napatay na rin ang mga rebelding aswang. Kaya nang alam ko na wala nang natirang buhay sa aming mga kalaban ay naglakad na ako pabalik sa kinaroroonan ni inay. Niyakap ko siya nang makalapit ako. Niyakap din niya ako ng mahigpit. Muli siyang umiyak sa aking balikat. Tapos na ba ang laban, anak? Opo, inay. Tapos ng laban. Patay ng pinuno nila na si Janet. Nasan si Namang Erning? Yung sundalong kasama mo at si Randy, nakita mo ba sila? Nandyan lang sila, inay. Mamaya na pupunta na rin sila dito. Ate Brenda, hay na si Chuarning at Randy. Nakaligtas din sila sa labanan. Nung una, nakangiti pa ako nang marinig ko ang sinabi ni Sheila. Pero nang lingunin ko ang direksyong itinuro niya ay nakita ko sina Randy at Mang Erning lang ang naglalakad papalapit sa amin. Hinahanap ng mga mata ko si Sergeant Marlon Tumibay. Pero hindi ko siya nakita kaya kaagad kong sinalubong si Randy. Nakita ko ang lungkot sa mukha niya. Nang tingnan ko si Mang Erning ay yumuko din siya na parabang mayroong hindi magandang nangyari. Nasaan si Sergeant Tumibay? Hindi niyo ba siya kasama? Ate, kasi sa Sarento. Anong nangyari sa kanya? Nasaan siya? Nandun sa damuhan. Nakahandusay siya doon. Hindi siya nakaligtas sa labanan. Ano? Bakit pinabayaan niyo? Sana tinulungan niyo siya. Yun naman ang ginawa namin. Kaso lang ay minana siya. Dahil sa aking narinig ay parang sa asabog ang aking dibdib. Kaya mabigat ang mga hakbang ko habang patungo sa damuhan na itinuro ni Randy. Habang papalapit ako ay nakikita ko na nga ng unti-unti ang nakahandusay na katawan ni Sergeant Marlon Tumibay. Unti-unti na ring nahihilam ng luha ang aking mga mata. Di nagtagal tumulo ang aking luha nang ganap akong makalapit sa kanya. Nakita ko ang duguan niyang katawan. Nanginginig ang aking labi, nawala ang tatag at tigas ng aking loob. Marahan kong hinaplos ang duguan na mukha ni Marlon. Tapos ay kinalong ko siya at niyakap. Bakit hindi ka nag-ingat?
Di ba sabi mo mamahalin mo pa ako? Daya-daya mo naman eh. Nangako ka sasamahan ako ng marami pang taon pero hindi mo naman tinupad. Brenda, anak, wala na tayong magagawa kung ito ang kalooban ng Diyos. Maluwag mong tanggapin ang pagkamatay niya. Ang daya-daya naman kasi, Nay. Ngayon lang din ako nagmahal na Onsyami pa. Akala ko pa naman mararanasan ko ng ikasal. Hindi pa rin pala. Teniente, bakit ka umiiyak? Sarge, buhay ka? Oo, may tama ako sa tagiliran. Buti itong sa ulo ko ay daplis lang. At hindi ako napuruhan kaya nangulan ako ng malay. Mabuti naman kung ganon. Akala ko iniwanan mo na ako eh. Akala ko di mo na matutupad yung mga pangako mo sa akin. Tutuparin ko yun. Kahit anong mangyari. Mahal kita eh. Niyakap ko ng mahigpit si Sergeant Marlon Tumibay. Muli akong umiyak pero sa pagkakataong yun ay iyak na ng kaligayahan. Matapos ay dinala namin siya sa ospital. Ilang buwan pa ang lumipas, gumaling na siya. Dahil sa pangyayaring yun, kapwa kami na promote. Tumaas ng isang ranggo. Ilang buwan pa ang matuling lumipas, nakatakas muli sa kulungan ang aswang na si Kaloy dahil natuklasan niya na makakaya pala niyang makapagpalit ng anyo ng isang hayop. Kaya naman muli ko siyang tinugis dahil sa mga kwento ni Kaloy sa kanyang mga kauri, kinatakutan ako ng mga aswang. Nang muli kaming magkaharap sa isang engkwentro, napatay ko si Kaloy. Matapos niyon, nagpakasal kami ni Sergeant Marlon Tumibay at namuhay ng masaya. At yan po ang karanasan ko, Sir Jupiter. Isang pangyayari sa aking buhay na kailanman hindi ko makakalimutan.